sukod. Sokol. Lamas ako to. Bob Sidang. Yung pinsan ko, pag nakikita ka na si Bulin. Sila na Pag nakikita. Bago yun, di ba? Sisipol mo na ako. Ayan, mga paskat na sa kayo. Dami truck. Ano na si Brisa si Boy? Si? Brisa. Yung prisa. Pero parte ko dati. Dito. Ah! At Cebu. Oo, tao si prisa. Tara. Dito na sa mata ko. Ingin. Ingin si prisa. Okay sa kan? Bisit, okay sa kan? Kain naman. Okay sa kan? Okay sa kan? Ilan lang ito na ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Illegal complete. Sino tayo? Ano sa gitna? Di ka nakakita ng gitna. Okay lang, gusto yun. Kanin, pansit. Oh, biscuit. Alam mo naman kami. Kaya sa matlog, sino ko? Dalawa. Ano, hindi pa tapos yan? Ha? Oo, kasama driver. Tapos na yan? Oh. Buksin. Chin. Baka meron yan. Uy, hindi mo na palala, Montenegro. Sero, sinabi mo na Montenegro. Baka sumakay sa Tacloban sila. Patay tayo dyan. Kita mo yun sa tingin siguro.
Opposite sa Mascot. Ay. Santa Clara. Guy. Rockers, never sarap ko rockers. Buti na isang gupit mo bugi ah. Tunggoy pa. Tunggoy pa eh. Pogs na tayong! Santa Clara! Montenegro? Montenegro kayo? Oo. Montenegro kami, wala na raw eh. Puro na raw eh. Ano lang, 36? Yun yun. Ito ba, sir ba? Lagi sa lapas. Di ba isa? May dala kayong manok. Wala. Meron. Ano pa? Papalakihin pa? Oh! Papalakihin pa. Ilan niyo pa meron yun? Arte... Pugsay! 4. Huwag malo ka. Huwag lang yan. Hindi kami dito. Hindi ko lagi yung pa rin. Bawi na tayo. Buksan ba ito dito? Ha? Alin? Oo, buksan yan. Sige. Hindi na po ano. Ano yung sinasabi? Meron ka. Ano na yan? Bukot na agad. Sting. Mga amigo natin yan. Mga amigo natin yan sa Sarogo. Sarogo. Alas 12, 50 yung set. Dahil na. Nakali. Nalamas pala agad natin mga pasayro eh. Oo, yun nga. Diba ang pinakalan mo Montenegro eh. Ang pinakalan mo Montenegro, dito lang. Ay, mo tingin ko dyan. Ano sa Del TV? Del TV, doon yan, Montenegro yan. Dito katabi sa Pira Paskat yan. Baha na dito, baha. Kaya kung sabay natin Del TV, Metro Davao.
Yan Reyna. Oo, yung pasero natin. Wala pa, hindi pa namin labas sa pasero natin eh. Hala. Pasero ba natin nakashort? Ay. Wala lang eh. Buat ya. Mahaba niya, no? Bro. Balik, bro. Debe. Uy, doon mo na kasagay ng isa. Sila si Juan. Juliano. Yan. Juliano. Sabay gawin natin. Doon sila. Santa Clara eh. May manok pa yan. Dalawa. Ha? Ano na? Ay, alam ko yan. May kontak na doon eh. Oh, yun na. Wala na yung pasero. Baba na lahat. Dito naman sila si Juan sa Santa Clara. Wala tayo, matinig ko kami. Kaya si Juliano. Pero pakanabid yan, pakanabid. Rawi Samar. Ang key. Dusky. Bagong-bago yan. Gusto na yung Dusky. Oo. Si Maruan driver niya, si Juliano. Mga amigo natin, ikaw sa ro. Huwag sugat eh.